ng isang bagong dako, binubuo ng mahigit 7,000 pulo. Yan ang bayan ko. Kayo manggi ang kulay niya, likas na masayahin at saan man makarating. Kapansin-pansin ang galing. Ngunit kahit nagsama-sari-sari sa pinaniniwalaan, ngunit kahit nagsama-sari-sari tayo ay iisa sa puso't diwa, hindi makikiba. Taas noo kahit kanino, ang lahi ko ay Pilipino. Halina't kilalanin ang lahi, di pa ang pininulan. Pagkabag yung lahi, magsisimula ulit. Kaysayang isipin na patungo tayo sa kaunlaran. Kahit sa hari ay mananatili. Iisa, iisa. Ang pusong Pinoy ay matibay, walang ibang nais kundi ay ang magtagumpay sa matindero ng buhay. Ngunit kahit may sari-sari-sariling pinaniniwalaan, ngunit kahit may samsaring nag-uusong ating kinahihilingan, tayo ay iisa sa puso't diwa, hindi maghihiba. Taas noo kahit kanino, ang lahi ko ay Pilipino. Halina't kilalanin ang lahi, di pa ang pininuman. Binabagyuhan lagi, magsisimula muli. Kaysayang isipin na patungo tayo sa kaunlaran. Kahit sa hari ay mananatili. Iisa, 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 iisa. Ngunit kahit may sari-sari-sariling pinaniniwalaan, ngunit kahit may samsaring hirwa ang kailan pa kaya magtutulungan, tayo ay iisa sa puso't diwa, hindi makikiba. Taas noo kahit kanino, ang lahi ko ay Pilipino. Halina't kilalanin ang lahi, di pa ang pininuman. Binabagyuhan lagi, magsisimula muli. Kaysayang isipin na patungo tayo sa kaunlaran. Kahit sa hari ay mananatili. Iisa, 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 iisa. Go Sir Sairo. Wala na pa. Nakatanong ba? Wala. Gusto ko matanong kay Porta Betal.
Ito lang siguro background music kung gusto. Ay, kasi gusto kong makabisi. Dapat ako sa nagsimin mo yun. Agad. Kasi sila ako. Utang na ano. Wow, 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 wow. Yan. Di po ganun. Itong ano naman sa Feel yun yung passion. yung sa ano nagkaya sa baba. Yung virgin. Sa mga bago lang utungha sa among pasundayan karong gabi una, kami di ayang Mindanao Repertory Community. We are down to our last two songs. Since pasundayan sa Kadayawan is a performance of our music culture scene here in Davao City, tugtan-tugtan ninyo nga kantahon ug paamiton sa mga alawiton nga tatak Mindanao Repertory Community. Allow us to sing for our last two songs, two of our favorite musical theater hits that describe the culture of the Mindanao Repertory Community. Once again, daghang salamat and happy Hallelujah. Got this series, go, got this. That's the mark my soul. His grace to deep proclaim, and all that is within me joy to bless His holy name. Oh yeah. Oh, bless the Lord my soul. His mercies found in life. Forget not all.
These men seek to know my mind. Surely come a second time. One take more. Proud. Kaisa nakasama na sila pa lang siya. Lapit lang ano. Wow. Wala tayo pa. Kay ganda
Lahat sana'y nayakbay, handang tumulong kaniman. Ang bawat tao ay marunong magmahal, anumang kulay salita na makikisa. Te amo, I love you, Magkasiwana to ay siman. Correct! Picture pa guys! Picture pa daw! Ay! Ma'am, badunga sa pa, badunga po. Team Sanggol Trio. Huy! Huy! Magayaw Kamaw! Maulang gabi kanyang tanan, magandang gabi sa inyong lahat. Happy Kadayawan to all Camueñas out there! Nandito kami ngayon, ang Voices of the South Children's Choir, upang magtanghal ng mga kanta na sumisimbolo ng ating kultura. May iba't ibang definisyon ng kultura, at isa sa mga ito ay ang pagmamahal natin sa ating kapaligiran. Ating pakatatandaan, nasa atin ang likas na yaman. Piliin mo ang Pilipinas. Minsan
katanungan ako sa inyo lahat. Sino ang may masasayang childhood dito? Yung nakalaro ng mga patintero, luksong tinik. Sino sa inyo? Taas ang paa. Okay, sigurado masisiyahan kayo sa susunod kasi ito ay tungkol sa larong pambata. Pongpong Piyama. Ang susunod na awitin ay magpapaalala sa atin na ang sarap magmahal. Do you agree? Ang sarap magmahal, lalo-lalo na alam mong hindi ka na mag-iisa. At sabay kayong tuparin ang inyong mga pangako. Tidak mandai payung.
think that is all for now. Hindi talaga para sa ating ngayon. Okay lang, ma'am. Kasi yun talaga ang bibigay ng lahat natin. Sa galing, yun na ang ating teacher council today. Hope to invite us again for the next Kadayawan. Thank you very much for coming and listening to our meeting.